Hello po sa inyong lahat, magandang buhay, it's Ivory's Vlog at meron po tayong video tutorial ngayon kung paano po tayo mag-transfer ng mga contacts natin from our old phone to a new phone. So very quick lang po ito, panoorin ninyo. Okay guys, ang pinaka-first po natin gagawin is punta tayo sa ating contacts and then yung 3 dots sa gilid, pindutin po natin yan guys. Ayan. Okay guys, pag pindot po natin sa 3 dot na yan, ay merong nakalagay na edit, block and filter, manage contacts and settings. So, pindutin natin yung manage contacts at dadalhin tayo sa page na ito. Pakitingin po sa baba guys, merong nakalagay dyan na import and export contacts. So, yan po yung pipindutin natin kasi ang gagawin natin is kopyahin natin yung mga contacts from our old phone to this new phone. Okay? So, pindutin natin yung import and export. And then yan, merong nakalagay dyan na import from storage. Then, merong isang import from another device. Ito po yung pipindutin natin kasi kukopya po tayo from another device. Okay? So, dito may palaala po dito. Balikan natin yung old phone natin guys. I-turn on natin yung Bluetooth doon. And then, kailangan i-setting natin siya. Kailangan discoverable po siya ng ating new phone. Ating new device. So, setting muna natin yung Bluetooth. Yan, naka-on siya. Pero check natin kung tama ba yung setting. Dapat naka-on po siya lahat. Diyan, hindi ganyan. Kailangan naka-blue po siya naka-on. Okay. So, para makita po siya natin new phone. So, check natin kung makita ba, balikan natin yung phone. I-on din natin yung Bluetooth. Kung makita ba natin ang ating old phone na Realme 9 Pro. Ayan. So, nakita natin agad yung Realme 9 Pro 5G. So, dito po tayo kukopya guys. Pindutin po natin yan. Pindutin po natin yung Realme 9 Pro 5G. And then, ayan, transferring na po siya. Lahat po ng mga contacts ay ma-transfer na po sa ating new phone. So, antayin lang natin ng successful guys. Okay. Okay, thank you for watching guys. Kung meron kayong request na tutorial, paki-comment down lang po. Thank you.